Papunta kami na Isabela. Ngayon, itong dinaanan namin, hindi na kami dumaan ng San Jose City. Sa paliko-likong daan. Ayos ah. Napaka-exciting ito, guys. Oh, yan oh, liko-liko oh. Super liko. Parang Santa Fe. Marami din dumadaan. Ayan oh. Parang Santa Fe din, pero maliliit yung liko-liko niya. Ayan. So marami na pala talagang dumadaan dito, ano? Marami na nakakaalam. May mga biyahero ang nakakaalam. Mamaya magano tayo. Exciting. Okay. Ayan mga kaibigan. Ayos. Kaganda ng daan. Oh, marami nang dumadaan dito. Exciting. Sarap magpatakbo. Ayos. Bagong daan pa lang talaga, no? Bagong bukas, ano? Asawa, no? Oh, grabe, oh. Ay, wala na. Ang gagawin natin, mag-live na lang tayo. Di ba? Wala ka na. Wala na akong ano. Ay, ano na lang yung... Ay, ang ganda, Joy. Welcome to Calit View Deck. Guys, ganda rito. Oh my God. Guys, nandito kami sa Santa Fe. Ayan, makikita ninyo. Guys, pagkatapos namin nagbiyahe sa liko-likong daan, picture-picture muna kami. Ano meron kaya dito? Ulo. Bigla ka tumalang dyan. Pwede naman.
Di, alala ko na. Hawag na. Ano to, pasyalan? Ano kaya meron dyan sa loob? Magsi-CR ka? Yun ang CR. Oh. Malamig na rin dito, no? May nakita kasi ako doon yung kanina, yung sign doon. Santa Fe. Barangay na ito ng Santa Fe. So sa 30 minutes lang. Ilang minutes lang tayo? From San Nicolas. From San Nicolas. To here. Oo, 30 minutes, no? So, mabilis. Buti ka mo, hindi kami nabutan ng malakas na ulan. Pero syempre, hindi pa rin namin alam kung ano yung madadaanan namin dyan. Kasi kapag malakas ang ulan, ay sigurado yung mga debris, yung mga debris doon. Ngayon yung parating na yung ulan. No? Kaya, nakakatakot din. Kaya nalagpasan na namin. Ewan ko, kasi marami naman mga sasakyan dito. Siguro dito yung pasyalan ay place ng mga magpapapicture. Ganun. Tara na. Picture muna tayo. Kami sa viewpoint. Welcome to Maliko Viewpoint. Guys, ito yung boundary ng San Nicolas at Santa Fe. So sa ngayon, nandito na kami sa Nueva Vizcaya. Yan. Nandito na kami sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. So napakabilis. O, di ba? Wala pa ring bawas ang aming gasolina mula Dagupan hanggang dito. Look guys. Yan o. Hi guys, nandito na kami sa Bayongbong. Dito kami kumakain. Dito kami kumakain, ang daming kumakain. Tuwing nagbabakasyon kami sa Isabela, dito kami kumakain kasi napakasarap mga pagkain dito. Masarap na, mura pa. Yan. Joy. Nagabihan na kami at traffic sa daan. Pagdating doon sa San Nicolas going Santa Fe, wala kaming traffic kasi 30 minutes lang tinakbo namin yun. Ang problema namin pagdating doon sa doon sa Aritaw to Bayambang na napaka-traffic sobra. Kaya na nakarating na rin kami dito. Yan guys. Nabalik sa tao. Kaya magbuka tayo ng sabaw. Yan, kain na tayo, friend. Gutom ka na. Yan na yung ulam natin. Dumating din na. Fish. Bawal karne ngayon, no? Not allowed. Labaw. Pat na kuting iniwan dito. Buti na lang nandito sa restaurant. Tara na. Tapos ka na nagbayad? Nag-ano siya, nagcha-charge lang. Pero pumasok na. Nandito kami sa hotel. So, hotel sa Pilipinas. Ayun. Take out namin. Airway. Santa Ana.
Nagchichicken kami kasi mamaya. Joy! Ganda, dito ah. Kuya Rod. Welcome to Luna Isabela. Nandito na tayo sa aking lupang Sinilangan. sinilangan. Tayo ay magbabakasyon. Oh my God. Ang dami ng pinagbago dito sa amin. 19 years old akong umalis dito. Ngayon, 45 years old na ako. Ito na ngayon ang aming bayang sinilangan.